What's up guys, it's your boy Jess once again, and for today's video, magluluto tayo ng buttered garlic shrimp. Una syempre, linisan natin yung shrimps. Pagkatapos linisan, i-marinate mo na gamit ang Sprite. Magtira ka ng konti para sa sarsa. Sunod natin ang bawang. Linisan ng mabuti at i-chop ng manipis. Painitin natin ang palayok at pag mainit na, ilagay natin ang butter and garlic. Sunod natin ilagay ang shrimps. Tapos isunod mo nang ilagay ang natitirang Sprite. Isunod na natin ang pepper. I-mekos-mekos mo lang yan insan. And then isunod mo na ang oyster sauce para pampalasa. Sadyang dinamihan ko na ang sarsa para kahit yung aming bahaw ay maubos ko na. Ayan at patapos na. I-ready ko na ang kanin at uupakan ko na. Apaw! Di pa nagimasan kaanakan. Makamukad tan.